Ano sila, may ticket na kami, may ticket. Siya yung magbibigay ng ticket. Hindi na kami mapasok sa loob. Diyan o. Nasakay daw kami dyan. Nasakay daw kami dyan mamaya. Sasakay kami dyan mamaya. Dyan. Abangan nyo. Makikita nyo yung pagsakay namin dyan. Mamaya. Tingnan natin kung ano yung reaction namin. Let's go na, let's go! Kasi hindi ko alam yan. Tingnan natin kung ano. Kung anong mangyayari. Doon sa batang maliit. Doon. Yan o, doon. Yung batang maliit na yun. Tingnan natin kung anong mangyayari mamaya. Yaka pa yung jacket. Yan, lapit na yan. Tumigil na siya. Jacket mo kaya muna sa kapatid mo. Tumigil na siya. Yan. Tingnan natin yung ano yung pagsit ng maliit. Pagkat naman ata. Pwede libre ito. Apat kami oh. Libre yan, maliit. Kami sa loob. Sakay na kami. Ako daw yung nasa una kasi ba makakita nyo yung libre. Nasaan na kayo? Saan kayong tatlo? Dito daw ako eh. Walang laglagan. Ayan. Ayan daw. Lipat daw kami, lipat kami. Lipat kami ng pwesto. Hanggang sa ano ba? Time. Dito daw ako sa sinakyan ko kabayo. Mamaya mahuhuli ang camera nyo! Teka, madali. Ayan. Ayan. Ayan na yung malito. Ayan. Ayan na siya. Oh. Abangan natin kung mamaya iyakan to. Mamaya iyakan to panigurado. Panigurado to iyakan. Abangan natin. Na. Yan ako. Lilipat pa din tayo. Lilipat pa daw kami. Ito na ng upukog. Liwat ng liwat. O sige, kayo na dyan. Dito ako. Nakakita sila. Enjoy natin yung pagiging bata.
nagbayad ako, bigla akong gano'n eh. Grabe siya oh. Sige na lang, pagbigyan na lang natin. Wala tayo magagawa eh. May bayad ako. May bayad ako kanina. Kasama kami. Grabe si Kuya. Alalay lang daw. Hindi naman daw ako kasama. Grabe ah. Si Kuya talaga oh. Kung singil-singil ako, eh, nagbayad ako kanina. Nagbayad ako. Medyo maingay kasi kaya tanggalin ko yung voice ko. Bali yung ano na lang. Kasi maingay eh. Ako na. Mukha namang nag-i-enjoy yung tatlo eh. Kaya parang ano eh.
Medyo enjoy naman yung tatlo. Enjoy naman yung tatlo sa pagsakay. Ako, parang wala eh. Parang nangyari. Pagsakay. Wala nangyari. Miss Epic. Yan guys. Medyo nahilo lang ng konti. Medyo naliyo lang ng konti sa pagsakay-sakay. Yun. Shout out na lang kay kuya na naniningil, nakasakay na ako. Shout out na lang dun sa kanya. Kasi sinisingil niya ako, nakasakay na ako. Ayan guys, kukuha na kami kasi tapos na. Bakit hindi man lang lumakas ng... Ikaw ba, ay enjoy ka? Ano pa pa? Enjoy ka? Ha? Ako natatawa lang kay kuya eh. Hindi ako dun tumatawa sa ano eh. Hindi ako na-enjoy dun sa pagsakay eh. Tumawa ako kay kuya. Kay kuya ako napatawa eh. Biglang naningil eh. Eh kaabot lang sa kanya. Akala niya siguro hindi nang bala. Ayan guys. Next stop na lang ulit sa subscribe niya lang ulit ako ulit. Search nyo Video Centeno. Yan lang po guys. Thank you.